Ay, sahod mo. Agrimit kamot tan adas. Artuhoy ako sa mamput ako. Tayo mo na. Nagligat mo't ko ako ng bisi sahod mo. Ay! Apit ang si 50 mo. Nagpuskol mga 50. Nang haribo siguro ako. Pero may makapuskol na. Nagpuskol na ka. Tapos, ikang katibalon mo nga. 150. Apa naglibing. Diba? Siyempre, adang mati gasolinan. So nga, ikang kati 150. 150 apan naglibing. Damdama. Ay! Wait lang. Ay, 120 lang gaya mo. Ay, 140 gaya mo ate. 140. Ayan, parang ano ko. And then, saksak natin sa kanyang bulsa. Siyempre, tandang ko ating alarm clock. Alarm clock at mandamdaman. And then, ito, bibilangin natin mamaya to kung may kupit siya. Katurog. Nakaturog magayang. Nasasakit at itibagbagi sa totoo lang. Tapos, hindi natanggap po yung sahod nila kay Kun. Naawan yung sakit tibagbagi. Ate mo lang kataagas ko para sakit tibagbagi. Ate sahod na. Siyempre mag-alarm clock na naman ako mamaya. Alarm clock man nun. Sa man nga maturogan alas 5. Tapos rin iso na iturog ko manan namin. Pagdamdaman malit manan na diyan ti paglipingan na damdaman. Siya ti mapuribura. Nag-alarm clock ang tao. Pa, aji sahod mo, aji kung nga 115 kablo ko yung tiburo sa amon. Baka matindag mo, awanti kuam. Takit maning. Ha? 150 yung kablo ko yung tiburo sa amon. Nalak sa sahod mo, kinaut ko yung tiburo sa amon. Ah! Sumbat! Di mo't sumbat. Sumbat ka mo't bes. Ah! Sakit samot na ako mo. Bye. Good morning. Bye-bye.